Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Duda Reming. Taong 1972, Biluang, Leyte. Noong mga panahong ito, nakatira malapit sa dagat ang pamilya ni Duda Reming. Pangingisda ang pangunahin nilang ikinabubuhay, kaya mula pagkabata niya, nasanay na siya sa laot. Ang ama nitong si Duda Reming, isang purong manggagamot sa kanilang lugar. Madalang man ang mga nagpapagamot dito, alam niyang mahusay yun sa pagpapagaling. Silang magkakapatid kasi, kapag may karamdaman silang iniinda, agad nila itong ipinapagamot sa tatay nila. Kapag lumapat na ang kamay nito sa kanilang mga balat, sandali lang sila nitong hihilutin, tapos mawawala na yung iniinda nila. Hindi mahalaga kung trangkaso, pasma ito, at kung ano pa. Pero ayon kay Duda Reming, kahit anong husay ng tatay niya sa panggagamot, alam niyang meron itong itinatagong ibang lihim. Siya lang kasi ang palagi nitong naisasama sa laot, kaya kapag sumisisid ito, alam niya ang mga dala nitong laman dagat pagsampa nito ng bangka. Maliban sa isda na kanilang nakukuha, meron palang itinatago ang tatay niya kapag umaahon ito. Banawog ang tawag nila sa bagay na yan. Isa itong uri ng baging sa dagat na kulay itim. Makunat at hindi basta-bastang napuputol ang banawog, kaya problema talaga yon sa mga mamimingwit. Hindi niya alam kung anong ginagawa dito ng kanyang ama, pero kapag nakakakuha yon ng mahabang banawog, dali-dali niya itong itinatago sa lona nilang dala. Alam niyo naman yung lona, di ba? Isa yung makapal na trapal na pansalag sa init. Obligado kasi silang magdala nito, lalo na kapag tanghali na silang nagpapalaot. Ang kaso lang, kapag nakakakuha ng banawog ang tatay niya, hindi na nila yon nagagamit. Ayaw kasi ng tatay niyang alisin doon ang banawog, tapos ang nakakapagtaka pa, hindi nito pinahihintulutang hawakan niya ang lona. Dahil dito, nagsimula nang magtanong si Duda Reming sa kanyang ama. Kahit bata pa siya noon, alam niyang may kakaiba talaga sa kilos nito. Hanggang sa ipinagtapat ng tatay niya, ginagamit nito sa panlalason ang banawog. Mas malakas ang lasong taglay nito sa paluha at inihahanda niya ito para sa mga paparating na panganib sa kanilang pamilya. Ang tatay kasi ni Duda Reming may kakayahang sumilay ng mga pangitain. At ang nakita nito, magdadalang tao ang asawa niya at dadayuhin sila ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa sa kadahilan ng espesyalang batang mananahan sa sinapupunan nito. Lahat gagawin ng mga nilalang na yan para makuha ang bunso nilang kapatid. Nang marinig naman ni Duda Reming ang sinabi ng kanyang ama, napalitan ng takot ang kanyang matinding pagtataka. Hindi niya maisip na ang ama niya palang manggagamot, isa rin palang manglalason. Alam ni Duda Reming na may hirap mangyari ang bagay na yan, lalo na dalawang magkalabang puwersa ang karunungang tanga nito. Ang kaso lang, madali yung nakokontrol ng tatay niya. Lumipas pa ang mga araw. Nakita niya itong buong maghabong nakabantay sa mga banawog na pinaiinitan nito sa araw. Habang nakaupo sa harapan ng nakabilad na banawog ang tatay niya, kitang-kita niya ang pagbuka ng bibig nito. Hindi niya marinig kung ano ang sinasabi. Pero kapag tinititigan niya ng matagal at pilit niyang iniintindi ang mga salitang nagmumula sa bibig nito, sumasakit ang kanyang ulo. Hindi lang yon, napansin din ni Duda Reming, naging madalang ang kanilang pamamalaot dahil sa pagbabantay nito sa mga banawog. 3 mahahabang banawog ang sabay-sabay nitong ibinilad sa ilalim ng araw. Kapag gabi,
Pinapahira niyo ng langis ng tatay niya sa harap ng kanilang altar na may nakalagak na mga santo at rosaryo. Maliban din sa kanya, hindi ito gaanong napapansin ng kanyang ina at mga kapatid. Lumipas ang 2 linggo. Tapos na ang preparasyon ng kanyang ama. Dahil dito, muli na silang bumalik sa laot. Akala niya mangingisda na sila pero pagdating nila sa pinagkukunan nila ng mga isda, nakita niyang kinuha ng kanyang ama ang mga banawog. Niyakap niya yon ng mahigpit, sabay nagpahulog sa kanilang bangka. Bago rin yung lumubog, kabilin-bilina nito sa kanya, huwag siyang mag-alala. Maghintay lang siya kung kailan yung lulutang at kahit anong mangyari, huwag siyang hahawak sa kahit saang parte ng bangka nila. Kumalat na kasi roon ang laso ng banawog, kaya sa oras na magkamali siya, patay na siyang madadatnan doon ang tatay niya. Takot na takot si Duda Reming sa sinabi nito, kaya kahit tirik na tirik ang araw, nagbilad na lang siya. Bahala na kung masunog ang balat niya. Matagal na rin naman siyang maitim. Ilang minuto pa ang lumipas. Wala pa rin siyang nakitang mga senyales sa pag-ahon ng tatay niya. Medyo nababahala na rin siya noon, gawa ng wala itong dalang sirik o anumang kagamitang magbibigay kaginhawaan mula sa ilalim ng dagat. Ni pag-alon nga sa laot, dahil sa kilos nito sa ilalim, wala talaga siyang napapansin. Isipin niyo na lang kung gaano kalalim ang gitnang parte ng dagat. Sa sobrang tingkad nga ng asul ng kulay nito, kahit pag sumikapan niyang silipin ang ilalim, hindi niya talaga makita ang tatay niya. Isang oras pa ang dumaan. Wala pa ring senyales ng pag-ahon. Gustong-gusto niya nang lumundag sa dagat pero nung akmang gagawin na niya ito, may napansin siyang nilalang na lumalangoy, paikot-ikot sa bangka. Mahaba at may mga palikpik ito, kaya nasisiguro niyang hindi yon ang kanyang ama. Maya-maya pa, nang medyo naguguluhan na siya sa kanyang mga nakikita, doon pa lamang umahon ang tatay niya. Pagsampa nito ng bangka, wala na nga ang mga banawog na dala nito. Ang tanging nakita na lamang niya ay yung lumang garapon na may mga lamang lupa at abo. Hindi basa ang lupang nasa loob ng garapon na parang kinuha yon ng tatay niya sa lugar na hindi abot ng tubig dagat. Dahil dito, takang-taka naman si Duda Reming, gawa ng saan naman yun hahagilap ng lupa sa ilalim ng dagat. Buhangin pwede pa sana, pero lupa? Napakalabo naman ata. Pagsilay naman ng tatay niya, may mga ibinulong yung kataga sa kanyang kamay, sabay haplos nito sa bangka. Paglapag nito ng garapon, agad naman yung nagwika sa kanya ng, "Wala na ang laso ng banawog. Pwede ka nang humawak sa bangka." Nang marinig naman ni Duda Reming ang sinabi nito, agad naman niya yung ginawa. Imbis din nasisisid pa siya sa ilalim, hindi niya na ito pinangahasan. Natatakot din kasi siya na baka nasa ilalim pa nila yung nilalang na nakita niya. Ilang segundo pa ang lumipas, umalis na silang mag-ama sa lugar na yon. Habang binabaybay nila ang daan papauwi, naitanong ni Duda Remy ang lahat ng kagilagilalas na bagay na kanyang naranasan. Pagkarinig naman dito ng tatay niya, inilahad nito sa kanya na pumunta yon sa kabilang dimensyon para ipagpalit sa mataas na engkantong itim ang mga banawog na dala nito para sa lupa at abong nasa garapon. Ayon sa kanyang ama, pinadagdagan nito ng bisa ang mga laso nitong nakuha. Hindi kasi sapat ang lakas nito para maitaboy niya ang mga aswang na magbabalak sa kanyang asawa sa hinaharap. Dagdag pa nito, isang mahalagang materyales para sa mga engkantong itim ang banawog. Kaya para makakuha ng kapalit nito,
handa yung makipagkasundo sa mga taong nakakaalam ng tungkol dito. Nabanggit din ng tatay niya ang nilalang na nakita niyang umaligid sa kanilang bangka ay ang naglikha ng lagusan na dinaanan niya. Hanggat umiikot yun sa lugar na kanyang pinaglahuan, mananatiling nakabukas ang lagusan. Mabuti na lang, hindi yun tinaboy o sinaktan ni Duda Reming. Dahil sa oras na ginawa niya ito, hindi na makakabalik pa sa kanila ang tatay niya. Pagdating naman nila sa daungan, agad nitong binalot ng lona yung dala nitong garapon. Nagmamadali din yung umuwi, kaya kahit hindi pa nila naisasampa ang bangka sa lupa, iniwan na siya nito. Mabigat para kay Duda Reming ang bangka, pero pinagsumikapan niya yung dalhin sa pangpang. Kung hindi niya kasi yun gagawin, patataubin lang ito ng malalakas na alon pagtaas ng tubig. Ayaw naman niya itong mangyari, lalo na yun lang ang hanap buhay na alam niya. Dumaan pa ang mga buwan. Si Duda Reming na lamang ang namamalaot. Hindi na kasi niya mapakinabangan ng tatay niya, gawa ng naging abala na ito sa paglalagay ng kung ano-anong pangontra sa loob ng bahay nila. Di na rin yun gaanong nangingialam kung may makakain pa sila, basta ba'y makapaghanda lang yon ng lahat ng kanyang kinakailangan. Akala nga niya nasisiraan na yun ang ulo dahil sa mga baging at tuyong lamang dagat na isinasabit nito kung saan-saan. Hindi naglaon. Pagsapit naman ng itinakdang araw ng tatay niya, ang kanyang ina na mismo ang nagtapat na nagdadalang tao nga ito. 3 buwan na yung buntis at noon lang din ito nalaman ang tungkol dito. Nang marinig naman yon ni Duda Reming, agad naman siyang napatingin sa kanyang ama na kasalukuyang nakasilay lang din sa kanya. Maya-maya pa, pagkatapos naman magsalita ng tatay niya, ginabayan siya nito patungo sa kanilang kusina. Hindi na nito isinama ang kanyang mga kapatid na parang may mahalaga itong pakay sa kanya. Nang masiguro na nitong silang dalawa na lang ang naroroon, agad nitong kinuha sa loob ng kanyang salawalang garapon. Dali-dali niya yung ibinungkos sa pulang tela, sabay abot kay Duda Reming. Anak, kagaya ng sinabi ko sa iyo noon, heto na ang araw na hinihintay ko. Alis muna ako para humingi ng tulong sa mga kaibigan ko. 3 araw ako mawawala at habang wala ako rito, nais kong huwag kang umalis ng bahay. Dito ka lang, samahan mo ang nanay mo at lahat ng taong pupunta. Bigyan mo sila ng hinihingi nila. Siguraduhin mo lang, Reming, na ang bawat ibibigay mo, lalagyan mo ng abo nito. May basbas ka na niyan, kaya kahit langhapin o kainin mo yan, walang mangyayari sa'yo. Iwasan mo lang na hindi ka makapaghugas pagkatapos. Sa oras kasi na mailapat mo yan sa kahit balat ng kapatid mo, wala ka nang magagawa kundi tingnan sila sa kanilang mga kamatayan. Seryosong paalala ng tatay niya. Dagdag pa nito na nagsimula nang magparamdam ang mga aswang. Noong nagdaang mga araw, sinusubukan na sila nitong bagatin. May mga inuutusan din itong hayop, kaso lang hindi yun nakakatama sa kanila. Bago pa man kasi yun mangbagat, nakakapagpalipad na ng mga pamarusa ang tatay niya. Alam din itong nasasaktan na niya ang mga nilalang na yon, kaya gaganti ang mga ito sa pinakamahinang miyembro ng kanilang pamilya. Nang malaman naman ito ni Duda Reming, agad naman siyang nakaramdam ng takot. Ang pagkakaunawa niya kasi sa sinabi ng tatay niya, siya ang lalason sa mga bisita nila. Paano naman kung kakilala nila ang pumunta? Lalasunin din ba niya? Nang marinig yon ng kanyang ama, di ito nagdalawang isip na tumango. Basta ayon dito, sa panahong yon ituring niyang kalaban ang lahat. Ang mga tao sa baryo, kilala man nila o hindi, alam ng kanyang amang pagbabalat kayo lamang ng mga aswang. Matapos ang kanilang pag-uusap,
Hindi na ito nagtagal pa sa bahay nila. Pagkapaalam nito sa nanay niya, diretso na itong lumakad. Wala na rin yung pinagpaalamang kadugo nila, kaya tanging sila Duda Reming na lamang ang naiwan para bantayan ng ina nila. Kinahapunan, hindi pa man gaanong matagal bago umalis ang tatay niya, may nakita siyang taga-baryong nagmamadaling naglalakad papalapit sa bahay nila. Kilala niya ito. Yun yung nagtitinda ng karneng baboy sa baryo. Ang ipinagtataka niya lang noong mga oras na yon, anong pakay nito sa kanila? May kaya kasi yun sa buhay, tapos medyo matapobre pa. Kaya kapag hindi ka nito kapantay, titingnan ka nitong parang basura. Pagsilay naman ni Duda Reming na malapit na ito sa bahay nila, agad naman niyang nilabas ang garapon. Di rin niya muna binuksan ang pinto hanggat hindi sinasabi ng taong yon kung ano ang pakay nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang humarap na yon sa pinto, agad naman yung kumatok sabay hingi ng maiinom. Nagpumilit din yung kausapin siya, lalo pat siya ang unang nakita nito na sumisilip sa bintana. Nang marinig naman ni Duda Reming ang wika ng lalaki, agad naman niya yung sinabihang maghintay. Matapos nun, agad naman siyang kumuha ng tubig, nilagyan ito ng kakapiranggot na abo, sabay hinalo gamit ang kutsara. Bago rin siya bumalik ng pinto, sinigurado niya munang wala itong makikitang bakas ng abo sa tubig. Ayon kay Duda Reming, yung abong ibinigay ng tatay niya, nakikibagay sa kung ano ang paglalagyan mo nito. Halimbawa, kapag nilagay mo yun sa tubig, maglalaho yun. Pero ayon sa tatay niya, hindi tuluyang nawala doon ang abo. Ang nangyari rito, naging kakulay lang nito ang tubig. Isa ito sa katangian ng lason na ibinigay ng engkanto na naninirahan sa ibang dimensyon. Pagbukas ni Duda Reming ng pinto, bumungad sa kanya ang mapanlokong ngisi ng lalaki. Nanlilisik ang mga mata nito at kahit hindi na magsalita, alam niyang meron itong binabalak. Pagabot naman niya ng baso, tiningnan nito ng maigi ang loob ng bahay nila. Meron tong hinahanap, hindi niya lang alam kung ano. Yung nanay at mga kapatid niya kasi, na taong nasa loob ng kwarto. Pagkainom naman ito ng tubig na kanyang ibinigay, agad naman yung umalis. Takang-taka noon si Duda Reming, gawa ng wala namang nangyari roong kakaiba. Ngunit paglabas ng taong yon sa bakuran ng bahay nila, nakita niya itong bigla na lamang nalusaw. Ang balat nito, agad na kumalas sa kanyang katawan. Nang mapansin niyo ng nilalang, sinubukan nitong tumakbo. Pero bago yun makalayo, nilamon nito ng nagniningas na apoy. Gulat na gulat si Duda Reming sa mga nangyari. Gawa ng, saan naman nagmula yung apoy na yon? Tsaka bakit nalusaw ang balat ng taong yon pagkatapos nitong uminom ng tubig na ibinigay niya? Ang buong akala niya kasi, hindi sa ganoong paraan gumagana ang isang lason. Akala nga niya, ilang araw pa ang itatagal nito bago yun pumanaw. Dahil sa kanyang mga nasilayan, napagtanto niyang totoo ngang mapanganib ang laso ng banawog. Yung kutsara sanang huhugasan lang niya, nagpasya siyang ilibing sa lupa kasama ng basong pinaglagyan niya nito. Bahala na kung iisang baso na lamang ang nasa bahay nila. Ang importante hindi mabiktima ng laso na yon ang kanyang pamilya. Pagpatak naman ng gabi, maaga pa silang nagpahinga. Bilang panganay na kapatid si Duda Reming, sa may tabi siya ng pinto pumuesto ng higaan. Yung mga kapatid niya kasi, hindi nakakatulog kapag hindi katabi ang nanay niya. Tapos yung sala naman nila, medyo maliit lang, kaya siksikan talaga kapag doon sila matutulog. Hindi naman sila madalas matulog sa sala. May kanya-kanya rin naman kasi silang kwarto. Ginagawa lang nila ito kapag nataong may pinuntahan ng ama nila. Ilang minuto bago sumapit ang hating gabi, nagising si Duda Reming
dahil sa mga ingay sa labas na paulit-ulit niyang naririnig. May mga naghuhukay, naglalakad, umiiyak na bata, tapos kung ano-ano pang mga tunog na hindi naman nila malimit marinig kapag gabi. Pagmulat niya ng kanyang mga mata, unang tumambad sa kanya yung mapupulang mata ng nilalang na nasa bubong ng bahay nila. Naglalaway ito habang pinagmamasta ng malagkit ang nanay niya. Dahil dito, agad naman niyang ginising ang nanay niya, kaso lang kahit anong tapik niya, napakahimbing pa rin ng tulog nito. Dala ng pag-aalala ni Duda Reming, nagpasya siyang takpa ng kumot ang nanay niya at mga kapatid, sabay saboy ng abo sa bubong ng bahay. Pagtama ng abo sa nilalang, bigla itong nagwala. Narinig niya itong lumundag sa bakuran, kaya alam niyang lalayuan na nito ang bahay nila. Maya-maya pa, tumahimik ang buong paligid. Yung mga ingay na nagpagising sa kanya, hindi na niya naririnig. Dala ng takot na kanyang naramdaman, agad naman siyang umupo sa kanyang kinahihigaan. Maigi niyang pinag-isipan ang kanyang mga gagawin bago niya tuluyang inalis sa kanyang ina at mga kapatid ang kumot na kanyang itinakip para hindi ito tamaan ng abo. Matapos niya yung gawin, buong magdamag na siyang nanatiling gising. Kinabukasan, isinarado niya ang sala nila. Kahit isa sa mga kapatid niya, wala siya roong pinapasok. Nang mapansin naman yon ng kanyang ina, hindi ito tumutol sa kanyang ginawa. Wala man itong sinabi, alam ni Duda Reming na may ideya yon sa mga pinag-uusapan nila ng tatay niya. Pagpatak naman ng sumunod na gabi, doon na sila natulog sa silid ng kanilang magulang. Mas makipot ang lugar na yon pero mas mainam na ito. Ang importante, sama-sama silang lahat. Dahil sa mga nangyari noong nagdaang gabi, kahit anong pilit ni Duda Reming na matulog, hindi niya yun magawa. Pagsapit naman ng 11:00, minabuti niyang magmasid na lamang sa labas ng bahay. Tahimik niya itong ginawa hanggang sa may nasipat siyang isang nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin. Alam niyang tao ito pero sadyang kakaiba ang wangis. Meron itong mahabang mga paa at binti, kaya kapag naglalakad ito para yung alimango. Butot balat din ang nilalang na yon at wala itong saplot. Pahaba rin ang ulo at meron itong malapad na bunganga at mga lumuluwang mga mata. Walang pangilang nilalang na yon, pero alam ni Duda Reming, kaya nitong lumulon ng isang buong tao. Pagpasok naman ito sa bakuran nila, ilang minuto lang yun doong nagpaikot-ikot at may mga pagkakataon ring binabangga nito ang dingding ng bahay nila, kaya nakakapaglikha yun ng mga kalabog. Hindi lang yun, inuugari nito ang pundasyon ng bahay na halos ikaguho naman ng kaluluwa ni Duda Reming. Sa kasagsaga ng pagsilay niya sa nilalang, para na siyang mawawalan ng bait. Gusto niya noong yumakap at magsisisigaw, pero di niya ito nagawa. Ang tanging pumasok na lang noon sa isip niya, magdasal na hindi masisira ng nilalang ang kanilang bahay. Sa oras kasi na mangyari yon, hindi niya maisip kung ano ang mangyayari sa kanilang lahat na naroon. Dagdag pa niya na tumagal ng kalahating oras ang nilalang, kakalibot sa bahay nila. Sa kasagsagan nito, nagpakawala yun ng mga ingay na pumigil sa kanyang utak na mag-isip ng paraan kung papaano ito malalabanan. Hawak noon ni Duda Reming ang lason, pero hindi niya naisip na isaboy man lang ito. Maya-maya pa, nang mapagtanto ng nilalang na matibay ang bahay nila, agad yung umalis. Paglayo nito, umatungal pa yun ng malakas bago yun tuluyang maglaho. Ganun pa rin naman ang nangyari sa kanyang ina at kapatid, na natili itong inosente sa mga kagimbal-gimbal na kaganapan na kanyang nasaksihan.
Mabuti na lang, pagtungtong ng 3 araw, dumating ang tatay niya. Kasama nito ang mga kaibigan nito ng mga antingero at albularyo. Mag-iisang linggo rin yung nanatili sa bahay nila para itaboy ang mga nilalang na nais kumuha sa kapatid niya. Sa loob din ng mga araw na yan, maraming nabiktima ang laso ng banawog. Alam din ito ng mga kaibigan ng tatay niya, pero nakakapagtakang hindi nila kinokondena ang pagtanga nito ng ganoong karunungan. Kung isipin kasi, sa kaliwa ang karga na yon, kaya kontra ito sa kanilang paniniwala. Subalit sa kabila nito, walang naging pagtutol ang mga kaibigan nito. Bago rin yun manirahan sa kanilang bahay, binawi ng kanyang ama ang lahat ng abong ikinalat niya sa bahay nila. Simpleng-simple lang naman kasi ang pagbasag nito. Ang problema lang, tanging ang nagtatanga nito ang makakabasag ng bisa ng banawog. Kahit alam mo ang 3 salitang pinangbabasag sa bisa ng lason, wala itong magiging bisa kung hindi ikaw ang nagtatanga nito. Nabanggit pa ng kanyang ama, yon ang dahilan kung bakit walang nangyayari kay Duda Reming kahit nakakalanghap siya nito. Sa paglipas pa ng mga araw, maraming nilalang ang bumibisita sa bahay nila. Yung iba kung hindi nakikiinom, humihingi ng pagkain. May mga pagkakataon pa ngang nakikitambay yun sa kanila para makipag-usap sa tatay niya. Kapag umaga, parang mga malalapit na magkakaibigan ng mga ito. Pero sobra pa yun sa mortal na magkakalaban pagtungtong ng gabi. Ayon sa tatay ni Duda Reming, ginagawa yun ng mga nilalang para matiktikan ang kanyang ina. Sa sobrang dami kasi ng pangontrang inilagay nito, hindi nila yun kayang maisahan kahit makahanap sila ng siwang sa labas ng bahay. Ang nais gawin ng mga nilalang, sirain ang pangontra mula sa loob. Mas madali kasi yung gawin at mas epektibo ito sa lahat ng naiisip nilang plano. Yun nga lang, para maisakatuparan ng ganoong bagay, kailangan nilang magsakripisyo ng iilan sa kanila. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga aswang, isa itong matinding pagkakamali. Bukod kasi sa nagsasayang lang sila ng kanilang mga kasama, malabo rin nilang mabasag ang bisa ng pangontra mula sa loob ng bahay. Hindi lang kasi karunungan ng tatay ni Duda Reming ang bumabalot dito, bagkus pinagsanib yung karunungan ng mga kaibigan nito. Dahil sa ganoong sitwasyon, kahit 5 taon pa nilang pag-aksayahan ng bahay na yon, hindi nila ito basta-bastang mababasag sa ganoong karaming maniniktik. Pag-alis naman ng mga kaibigan ng kanyang ama, nakahanda na ang lahat ng kailangan nito. Bago tumungtong ang 7 buwan ng tiyan ng nanay niya, naipakalat pa nito sa hangin ang natitirang abo at lupa ng banawog. Kalakip ng pagpapadala nito sa hangin ng tatay niya ay ang ritual at alay upang hindi nito aksidenteng mapatay ang mga taong naninirahan sa baryo. Alam niyo, 2 gabi lang ang dumaan. Lahat ng aswang at iba pang mga nagtatanga ng lihim na karunungan ng kaliwa namatay ng sabay-sabay. Ang pangyayaring yon, ang isa sa mga tumatak na kaganapan sa hanay ng mga albularyo. Ni isa rin sa mga ito, walang nakakaalam kung papaano nangyari ang ganoong kalawak na paglipol ng mga nilalang. Pero sa pamilya ni Duda Reming, alam na alam nilang kagagawan nyo ng abilidad ng tatay niya at sa tulong na rin ng makapangyarihang lason ng banawog. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, mas malakas pa yung banawog sa paluha. Pero alam nyo, kasi yung paluha, nakukuha yun sa samar sa ilalim ng dagat. Alam ko marami na akong kwento tungkol dyan
tsaka kung paano yung proseso ng pagkuha nito. Parang halaman rin yan na nasa ilalim ng dagat pero mahirap yung makuha. Tas pinapatuyo yan sa labas eh. Tas may kung ano-anong orasyon na ginagamit para doon. Pero itong banawog, mas malakas pa kaysa sa paluha. Isipin ninyo yung paluha kasi walang pinipiling target yon. So lahat ng makatikim o madampian nun talagang mamamatay. Pero dito kay banawog, kumikilala. Diba ganun siya agaling? Kung wala kang intensyon na masama dun sa pamilyang pupuntahan mo, hindi ka malalason. Normal lahat ng iinumin tsaka kakainin mo. Pero once na meron kang masamang intensyon, katakatakot na sakit yung mararamdaman mo, masusunog ka pa nga eh. Diba? Pero ang pinakamatindi rito, yung sabay-sabay silang namatay. Diba? Sobrang galing nitong kwento na to. Ang angas nito. Alam nyo, totoo rin yung sinabi nito ni Duda Reming at saka ng mga kaibigan niyang albularyo. Talaga nga namang nakakapagtaka na paano na pagsasama ng tatay niya yung mga kaibigan niyang albularyo na purong kanan tapos yung tangan niya kaliwa. Dinayo niya pa yun sa mundo ng mga engkanto para makipagpalit. Ganon katindi yung laso na tangan ng tatay niya. So ako hindi na ako nagtataka kung bakit ito yung tinatawag nilang pinakamakapangyarihan o pinakamalakas na laso na naitala sa buong Pilipinas. Kasi nga, may dagdag na ng engkanto eh. Di natin alam kung maharlikang engkantong itim yan. Sobrang lakas nun pero sa tingin ko walang makakagamot kapag dinampian ka ng laso na to. Overall, napakaganda ng kwento. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.